Hi guys! Welcome po sa another episode ng Ang Simpleng Lutuin. At sa video na ito, magluluto tayo ngayon ng pork meatballs. At ang ating mga kakailanganin na ingredients ay ground pork, carrots, celery, sibuyas, bawang, itlog, flour, salt, ground black pepper, at MSG. Optional lang po ang paggamit nito kung gusto niyo po magkaroon ng umami taste ang inyong mga lutuin. Pero kung ayaw po ninyo, pwede rin pong hindi. Kapag kumpleto na ang ating mga ingredients, simulan na natin ang pagluluto. Pagsamasamahin lang po natin ang ating mga ingredients kasama ng ating ground pork. Ilagay na po natin yung ating asin at ground black pepper. Kasunod nito ang ating bawang. Sibuyas, celery, at ang ating carrots. At haluin lang natin ito ng maigi. At sa tuwing tayo po ay magluluto, siguraduhin po nating malinis ang ating mga kamay. At ngayon naman guys, ilalagay na natin yung ating harina. At yung ating dalawang itlog na siyang magsisilbing binder sa ating meatballs para hindi ito maghiwa-hiwalay. At ngayon guys, haluin na lang natin ito ng maigi. At bago po natin makalimutan, maglagay na po tayo ng konting MSG. Pagkatapos, haluin na lang natin ito ulit. After natin itong haluin, ilagay po natin ito sa ref sa loob ng 20 hanggang 30 minutes. Para po makapag-rest yung ating mixture at hindi po tayo mahirapan na bilog-bilugin ito. Then after 30 minutes guys, pwede na natin itong simulang bilog-bilugin. At eto na po ang ating mga nabilog na meatballs. At ngayon naman guys, magpainit tayo ng sapat na dami ng mantika na kung saan
mailulubog natin ng husto yung ating mga meatballs. At kapag mainit na ang ating mantika, simulan na natin itong iprito. At dito po naka-medium to low heat ang ating apoy para maluto ng husto ang loob nito. At lulutuin natin ito sa loob ng 8 hanggang 10 minutes. At dito guys, after 5 minutes, ikutin natin yung ating meatballs para maging pantay yung pagkakaluto nito. At ayan guys, after 8 to 10 minutes, luto na ito. Kuha lang tayo guys ng lalagyan na mayroong paper towel para masipsip nito yung excess na mantika sa ating meatballs. At ayan guys, ready to serve na ito. At ito na po ang ating pork meatballs. Dito lamang po sa Ang Simpleng Lutuin.